Hi, good morning. Welcome to my channel. Ito po ang unang vlog ko, so I would like to introduce myself. Ako po si Lorraine, isa po akong OFW dito sa UAE. Ngayon po, since lahat naman po ang buong mundo ngayon is experiencing a pandemic, marami pong bagay na gusto kong kainin pero hindi ko makain. Kaya nag-search po ako sa YouTube at nakakita po ako ng recipe sa isang favorite food ko, which is siopao na bola-bola. So ngayon po gagawa po ako ng siopao and ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po ito ginawa. So para po sa ating ingredients, meron po tayong 1 kilo na minced chicken. Meron din po tayong sibuyas at bawang, mga 5 cloves of bawang, isang medium size na sibuyas, carrots, isang maliit na cut lang, at kalahating tali ng onion leaves. Meron din po tayong 1.5 cup na sugar. Salt is 1.5 tablespoon of sugar, 1 tablespoon of salt, kung ilan po ang gusto nyo na black pepper. Yan po muna ang gagamitin natin sa paggawa ng ating bola-bola, which is the filling para sa siopao. Ngayon po, i-mix na po natin sila lahat. Malinis po ang kamay ko, kaya pwede po natin siyang i-mix. Kaya i-mix na lang natin itong mixture, itong mga ingredients together by hand. Mas masarap daw po at mas maganda ang halo kapag kinakamay. Lagyan din po natin ng konting mushroom seasoning. Then, after po nitong ma-mix na natin siya ng mabuti, i-steam po muna siya natin ng mga 15 to 20 minutes. Pero for sure, 20 minutes na lang po kasi para po pag nilagay natin siya as filling doon sa ating dough, sure tayo na luto siya. Ngayon po, magka-cut po muna ako ng wax paper. Then, ilalagay na po natin siya sa wax paper. Pakita ko po sa inyo later. So, ngayon po, ilalagay na natin itong mga mix na bola-bola sa isang steamer, sa lalagyan ng steamer. Ang gagawin ko po kasi is jumbo siopao. So, malalaki po ang ilalagay natin. Kasi ito po ay liliit pa din mamaya. So, kailangan po medyo firm siya. So, himas-himasin daw natin. So, steam ko muna, then ipakita ko sa inyo later. So, punta naman po tayo sa paggawa ng ating dough. Ngayon, ito po ay 1 kilo of all-purpose flour. Sasamahan po natin siya ng yeast, 2 tablespoon ng yeast. Ang gagamitin po natin ay instant yeast. At 1 tablespoon of baking powder. This one, baking powder. 1 tablespoon and half tablespoon ng baking soda para pumuti po yung dough natin. 3 tablespoon ng vegetable oil. Then 2 cups of water. And 1
cup din po ng sugar. So, imimix na po natin ang sugar, ang baking powder at baking soda. Ito po ay 1 cup. 1 cup sugar. Ayan, baking powder is 1 tablespoon of baking powder. Sarado pa po. So, i-open ko muna. Ayan po, na-open ko na yung baking powder natin. Maglalagay tayo ng 1 tablespoon. Approximately. Okay? 1 tablespoon. Then, baking soda is 1/2 tablespoon. Pampaputi daw po pag may baking soda. Okay? Then, yung yeast natin, 2 tablespoon of yeast. Instant yeast po ito, kaya pwede na natin directly ilagay dito sa ating mixture. 2 tablespoon. 1, 2. Ayan po, ito po, para mag-last siya longer, dapat po ay binalagay natin siya sa airtight container or kung meron po kayong jar na airtight. And sabi rin po, mas maganda pong i-keep siya sa freezer. So ngayon po, i-freeze ko na lang po muna siya. So 3 tablespoon of oil.